Halo. Uji, kamusta na? Ayos lang. Busy ka ba? Ngayon, hindi naman. Invite sana kita mag-coffee. Ano meron? May proposal na ako sa iyong business. Oh. Siguradong kikita ka. Promise, dudublihin natin pera mo. Ay, napapansin mo ba na parang niloloko na tayo? Ng mundong sobrang talino, binubobo na tayo. Pinapaikot na ng pera ang lahat ng tao. Mga networking na ang lakas mang gago. Dinadaan tayo sa marketing na pakape-kape. Hanggat walang napapala, mangungulit gabi-gabi. Papakitaan ka ng coach, hindi naman kanila. Marami nang nabiktima, dyan dinaan ang iba. Yung iba, apa talagang nakasuit in tie pa? Para magmukhang mayaman, para bumigay ka. Sa loob doon ng isang buwan, yung pera mo ay doble na. Walang ganon, walang instant, kaya sorry ka. Tayo kasing mga Pinoy, masyadong mahilig sa easy money. Baka nakakalimot ka, di tayo si Manny. Maigsi lang ang buhay, matuto tayong magsikap. Mag-isip ng maigi para di tayo maghirap. Mga kapatid, kuya, kayo'y makinig, kuya. Si Kristo ay darating, kuya. Tayo'y magbigay para tayo'y pagpalain, kuya. Ano ba? Pangkain lang po, kuya. Lumingi tayo ng tawad sa ating mga kasalanan, kuya. Tayo'y magbago na, kuya. Tayo'y magbigay, kuya, para sa gawain ng Panginoon. Tukang ha, naghanap buhay din ako dito. Panira kay Napakarami kong tanong sa aking isipan na di masagot pagka magbumang titigan. Ang Biblia na tao lamang ang may gawa. Sa dami ng relihiyon, ito'y totoo pa kaya? Sino bang dapat nating paniwalaan sa kanila? Kasi ultimo sila, paniniwala'y magkaiba. Iba't isa lang naman ang dapat na sinasamba. Ba't nagtatalo-talo pa? Yun ay kailangan ba? Tingin ko to'y negosyo na rin ang pari at pastor. Oo, maraming matino, pero mas maraming impostor. Baka nga yung pinagsisimba, mas papunta pa sa langit. Kasi di tulad yun ang Diyos din namin ginagamit. Nasa simbahan linggo-linggo, pero pangit ang ugali. Sabi nila dun buhay mo ay pwedeng ibahagi. Para pagtalikod mo, pag-uusapan kanila. Kala mo mga perfecto, musgahan kanila. Yan po ang kwento ng buhay ko. Kaya pala maganda eh. Dili pala ng tatay. Hindi lang yun, pati yung ating at popo. Popo? Di ba iba kaya nalangin kasama? Yung kubayan din na sila na iyan, dito pa yun sila nagsisimba. Siguro sa lahi na talaga nila yan, malalandi. Gusto na siya marinig kayo. Kaya kayo kung ako sa inyo, wag tayong magpaloko. Matuto tayo mag-isip, wag tayong magpabobo. Magsisimba linggo-linggo, tas piperahan ka. Paano kung nasabi, pag kulang bigay mo, bibilangan ka. Bakit? Tumatanggap na ba ng pera ang Diyos? Obligasyon bang magbigay kahit inakabos? May bayad na pala ngayon ang kanyang serbisyo. Kung kayo ang taga-singel, nasan ang resibo? Tax-free ang simbahan, kaya ang yaman nyo na. Punong-puno na ng apuloy ang laman ng bulsa. Di pwedeng gustong loob, kailangan may porsyento. Yesyo pang patayo raw ng simbahan kongkreto. Inaalam pa nila kung magkano ka sumahod. Ang iyong sinasahod sa kanila umaanod. Buhay pa tayo pero para na tayong nakalipeng. Sa wakas Panginoon, may anak ka na pong nagising. Sana natin pagkakitaan ng Diyos. Manampalataya na lang tayo sa kanyang bagkos. Yan lang naman ang gusto niyang maramdaman mula sa atin. At siya nang bahala sa ating mga suliranin. Mga may kasalanan sa atin, atin nang patawarin. Kung mabuti niyang loob mo, ikaw ay pagpapalain. At ang lahat ng narinig mo ay aking opinyon. At alam kong magkakaiba tayo pagdating doon.